Hi, miss. Hello. Ay, pwedeng makikila-ila. Anong sabi mo? Ay, Tagalog, hindi ay ni. Magkaanong pangalan mo? Hindi ko naman ibinibenta ang pangalan ko ah. Magkaano ka dumating? Dumating. Hindi naman ako umalis. So bakit naman ako darating? Eh kanina pa ako nandito. Ay, huwag kang masusuko sa akin. Tagalog yun. Bakit? Inaano ba kita? Susuko ka na. Wala naman akong ginagawa sa'yo ah. Ay, ang gusto ko lang, makig-amiga sa'yo. Anong sabi mo? Makig-amiga sa'yo. Anong amiga? Yung, kanang, ano ba? Yung magjuwa-juwa. Juwa-juwa. Ang galing ko magtagalog. Ibig sabihin, gusto mo akong maging juwa. Ang kapal mo naman. Ay, miss ka nang, huwag ka sanang masusuko sa akin. Kasi, ulitaw naman ako eh. Hindi naman ako kanang may asawa. Tagalog eh. Wala akong pakialam kung may asawa ka na o wala. Ang sinasabi ko, hindi kita bet. Bet, guys ko siya bet. Bisig na siya Honda bet. Smash ni gida. Nasusuko pa sa akin. Nagtuon siguro siya sa akin, hindi ako marunong magtagalog. Hilasa naman tayo.